Today is Monday. Kaya kami na lang naiwan dito sa bahay. Umalis na ang mga ate namin. Kaya ang nanay busy magligpit. Ang mga iniwanan ng anak. Ganun talaga ang mga nanay. Huh? All around yaya. Kailangan 4 o'clock gising na para mag-prepare ng pagkain at baon nila. Kasi nagbabaon po sila ng lunch para hindi sila nalilate sa hapon na klase nila. Kaya sa school na sila kumakain ng tanghalian nila. Kaya kailangan gumising ng maaga para mag-prepare ng kanilang baon. Ubusin ko lang po itong ininom kong salabat. Hindi ko mainom ng na mabilis kasi medyo maanghang tsaka mainit. Kailangan ko na maligo kasi tutulong na ako sa maliit naming shop sa asawa ko. Pero bago ako maligo, gisingin ko yung bunso ko. Siya yung kasama ko dito sa bahay. Nak, gising na, oy. Gising na. Gising na. Nak, halika na. Sabay na tayo maligo. Halika na. Mag-ano tayo. Mag-lesson na tayo doon, oh. Halika na. Nak, gising na. Shh. Yan, bird. Gising na. Dali na, sabay na tayo maligo. Tamaan tayo, oh. Doon tabi ka doon sa, tabi, oh, basa ako, oh. Nag-ano ako ng mga labahan, nagbabad. Gising na kasi magle-lesson baga tayo. Dali na, Monday ngayon. Halika na. Halika na. Hagard na hagard ang walang ligo pa. Halika na. Kasi kailangan doon, pag nag-work doon si mama, nasa tabi ka na, nagsusulat na tayo. Halika na. Dito ka na, para maano ka na, kumain ka na, mag-breakfast ka na. Opo. Opo na. Good morning. Yeah. Good morning. Good morning. Nandun pa yung mga blouse nila, ating uniform na labahan. Pinalalabahan ni mama. Breakfast ka na doon. Amumog na, mag-toothbrush ka na. Ayan. Toothbrush ka na, tapos sabay ka kay mama maligo, ha? Ayan, kumakain na po yung aking bunso. Hintayin ko siya para sabay na kami maligo. Kasi kailangan pag nandoon na ako sa shop, nandoon na rin siya. Baka ma-share ko po sa inyo sa mga susunod kong video kung bakit nandito muna siya sa bahay. Hindi siya pumapasok ngayon sa regular school. Ayan, medyo malamig na yung iniinom ko. Ang tao yun. May tao yun nakasama. Yung bubong namin doon sa kusina nasira ng bagyo. Sira na nga, nasira pa.
Thank you, nak. Linis ka. Ayun. Pag wala yung mga ate niya, masipag yan maglinis si Bunso. Si Bunsot. Kaya niya maglinis pag nandito ang mga ate niya. Kasi may nagkakalat din daw. Ayaw niya pag marami kaming kasama sa bahay. Ayaw niya maglinis. Thank you. You're welcome. Wow, tapos na yan maligo. Si mama naman maligo, anak. Tupin mo muna yan na ano mo ha, yung kumot niyo. Okay? Okay. Okay. Sige, maligo muna si mama ha, para makapag-start na tayo. Tupiin mo po. Ayan. Ano na yung cover? Opo. Unahin niya daw yung cover. Mamaya magpalit tayo ng cover niyan. Okay? Okay. Tapos tupiin mo anak yung ano, yung kumot. Sige, maligo muna si mama ha. Okay. Naayos mo na yung bed. Po yung kumot na lang. Tupiin mo po yan ha. Okay? Okay. Sige, ubusin mo na muna yung kinakain mo. Tapos, pagkabihis ni mama, punta tayo sa shop. Sulat ikaw doon ha. Magsusulat ka ngayon. Opo. Kasi nung nakaraan, 'di ba, lagi tayo nagbabasa. So ngayon magsulat naman tayo, okay? Okay. Okay. Uminom ka na? Ha? Apo. Uminom ka na? Opo. Okay. Nasaan yung ballpen mo? Anong gagamitin mo? Ballpen o lapis? Lapis. Okay, ito oh. Umay sa amin ko. Yung assignment ko. Ito na. Nandoon na sana. Okay. Okay. Ayusin ay okay. Gawin natin mamaya kasi may nagtututor sa kanya, merong binigay na assignment. Kaya gagawa kami ng assignment mamaya. Ay, magsulat muna tayo tas sa ano pa naman, sa susunod pa na araw pa naman kayo magmi-meet, 'di ba? Pero mamaya may magmamat kayo ni Ate Shi. Okay? Okay. Tutor sa'yo mamaya si Ate. I-print ko mama to, i-print. Alin ang ipiprint? Kasi mga ano. Okay lang, okay. Dito lang natin para hindi mawala. Ngayon, ang gagawin natin ano tayo, magsusulat para yung ma-practice ulit yung pagsusulat mo. Kasi madalas nagbabasa tayo, diba? Pagka nagmamat. Saan yung... Ang problema natin, anak, wala tayong sharpener. Bakit wala yung sharpener? Ay, ito. Natapon ko siguro. Wala tayong sharpener. Bibili ako. May sharpener ka na itago? Wala po. Wala po. Ito, dalhin mo. Lapis. Ayan. Saan yung papel mo? Nandoon? Okay. Sige. Pagdating doon, magsusulat tayo. Daming ink. Nalagyan yung kamay ko ng ink. Wait lang. Ayan. Dalhin ko ito kasi dito siya nagsusulat. Wait. Isa ko muna dito. Para hindi pumasok yung mga pusa at aso dyan sa kapitbahay.
Kasama ba ito dito sa may itong Opo, sulas? kasama po yan. Tapos na. Tapos na. Ano? Ha? Nanto ka na? Nanto ka na? Hindi. Kuha lang na inumin. Inom tayo. Uminom ka kanina? Opo. Opo. Kuha mo rin ako ng inumin. Okay, manonood ka ng 30 minutes lang muna. Ano? 30 minutes lang. Yun na. Huwag yung sound. Dapat panoorin mo yung educational video. Ano pa panoorin mo? Hindi. Hmm? Di mo ito kailangan pindutin. Ano tayo ng panoorin mo? Basahan mo ito. Pwede ko yung iba dito. Alin? Na-rock itong ano yan ang gana. Ito yung... Ano kaya mga bilhin? 21. Papa, di ba marunong ito? 3 times 8. Pero bakit parang baboy? Nagsisigaw. Bakit parang baboy? Ano yun? Para kang Peppa Pig. Parang Peppa Pig si Buboy. 8 plus 8. 8 plus 8 8, plus 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, di ba? 8. Yes. 16 plus, Plus 8, Improve na talaga si Buboy. 17, 16, Nag-improve 17, talaga siya sa 18, math. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25, 25, Ano yun sabi? 3 times 8.
mali anak. Sige. Sumobra lang isa. Tama. Ano? Ilan bilang mo? Sabi ko. May baboy ra mo? 8 plus 8. Okay. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yung 16, yung dalawang 8, 16 plus 8. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, Ayun. 24. 24. 24. 3 times 9. 3 na 9. Mm, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 18, Oo, yung dalawang 9, 18 plus 9. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 27. Tingnan tapos na. Pero dugo kong sagutin. Tapos na. Dugo kong sagutin ba ito? Eto. Sige. Ano sagutin ba yung mali? Ano mali? Nalagay yun na ano hindi yan. Ikagot na. Kasi parang ikaw naman yung natin siya. Si ate siya pa talaga yun. Oo, okay na yan. Tago mo na. Tago mo na. Kay teacher. Ha? Kasi meron din ako assignment kay teacher eh. Opo. Bukas na natin gawin yung assignment kay Teacher Hazel. Okay. Ito, ginawa na lang ni Ate Shi na assignment kasi tinulugan mo kanina yung tutor mo. Patulog ka, di umuwi na lang si Ate Shi. Bukas mapatutor ka kay Ate Shi, baka tulugan mo na ulit. Ah, bukas may pag-tutor pa din. Opo, di ba? Tuesday bukas. Meron pa rin ikaw tutor pag Tuesday. Kati siya. Opo. Ay, tago mo na. Very good na ikaw. Very good na si Jan Butin. Jan Butin. Kasi kung matutagawin ng mga papel. Ha? Ay, lagay mo na doon sa sa notebook ni Mama. May tutor siya kanina. Tapos tinulugan. Kaya ngayon yung ginawa. Yung dapat gagawin niya kanina. Tinulugan ang tutor. Tulog ka na. Para bukas, hindi ka na makakatulog pag nandiyan na yung magtuturo sa'yo. Okay? Alam mo pa, itong ano niya sa salamin, tiglalaban niya talaga. Tingnan mo yan, hanggang ngayon, hindi niya nawawala. Yung punas niya sa salamin. Gano'n? Tiglalabahan niya yan pag ano, marumi na. Kaya yung salamin niya hindi nasisira. Kaya marunong talaga yan. Ilagay niya talaga sa tamang lalagyan. Ganyan siya kaayos sa gamit niya. Hindi niya pwedeng ilalagay kung saan-saan yan. Kapag matutulog nga ay pag maliligo nga yan, talaga ilalagay niya dyan. Sabi ko, ilagay mo na muna dyan kung saan. Ayaw niya talaga. Lalagay niya talaga yan sa lagayan. Very good talaga yung baby ni Mama. Very good talaga yan.